sa ating lahat. Ayan, pagkatapos ng ulan, sisikat din ang araw. Ayan, ay, patay. Tubig pala dito banda. Ayan, ang ganda ng sikat ng araw, although medyo maulap-ulap pa. Pero thanks God, may araw kahit pa paano. Pero dito tubig-tubig pala, oh. Kaya kamusta po tayo mga kapatid? Ito, hindi pala siya, ano, tubig-tubig pala dito sa banda. Paano yan? Hindi tayo pwede dito, Winnie. Let's go back here. Lakas kasi yung ulan kaninang madaling araw. Kaya ang dami ding mga part na nabaha talaga ako. Till na, may tubig pa, hindi pa bumababa yung tubig. So, saan tayo gagawin? Kasi kahit doon sa kabila kanina tubig-tubig. Kaya dito kami dumaan. Let's go! Dito tayo. Come here. Ano ba yan? Wait. So, si Winnie, bagong gupet. Si Winnie. Tahimik ng paligid, oh. Tahimik. Yan. Diba? At least. Go. Malakas yung ulan niya kanina. Sobrang lakas pati yung hangin. Kaya, ayan, oh. Makikita mo yung mga bakas pa niya, which is kaninang pang walang ulan. Mga bandang alas 4 wala nang ulan ata may ambon-ambon na lang patak-patak. Pero yung mga tubig hindi pa humuhupa. Ayan. Time check natin ngayon is 7:34 ng umaga. It's Winnie's Walk. Walang katao-tao ngayon dito kasi wala pang pasok yung mga bata. Pero pag school days, yan, crowded din dito area. Gawa ng ito nga school, British school dito. Pero since distance learning pa sila, kaya wala pang katao-tao. Ito, lalago na ng mga lagundi. Yung una mamulaklak na yung mga lagundi, oh. Kaya ngayong bulaklak purple. Lagundi. Nadiligan sila, oh, kaya malago. Ay, sarap patulog pag maganito yung panahon. Nagkukot. Ako namin Ilocano. Good morning sa 1 million viewers natin. Kumusta po? 8 million in the house. Good morning. Yes, we're live here and Nuya Luma, yes, Island. Yan. Kumusta po? How's everybody? How's everyone doing after the heavy rain here in UEA? Yan. 8 million in the house. Mega love, shout out. Shout out. Whoever you are. Wherever you are. It's Winnie's Walk. 10 million in the house. Shout out. It's a morning walk for Winnie. Yan. Oh, if you know this plant, this is good for good for cough, cold, fever. It's called lagundi. Lagundi. Filipino, I don't know in English. Ayan, itong mga natin, oh, ayan. Alam mo naman tanim mo, itong mga jujubi, oh, talagang na rin, nagpapanibagong dahon na rin ng mga to, oh. May mga pabulaklak na rin sila, oh. Very soon magbe-bear na siya ng fruits. Kasi noong taglamig is totally walang mga dahon, pero ngayon may mga dahon-dahon na. So after the rain, summer na. Or next month, ay April, May, ayun, init na. And yan, active na rin yung mga eroplano sa paliparan. Thank you so much for watching. Kung sino po man kayo, thank you so much.
10 million in the house. Shout out. Mm. Pero parang uulan pa to mamaya. I guess hanggang bukas pa ata tong ano niya, ulan. So it's been a week that's been raining here in nag-start siya nung Sunday. And today is Friday na. Ay, malakas pa rin yung ulan niya kanina. I think hanggang bukas ata yung weather Amjadali, BB to BB said hi. Hello, my friend. How are you? Thank you so much. How's everything going there? How are you? I'm good. I'm fine. Thank you. How are you too? Yan. Yun come on, let's go. Let's go, let's go. Thank you so much. Ayan, oh. You can see the effect of the rain this morning. Ayan, may mga tubig-tubig pa dyan banda. Ayan, mga latak. Where are you from? From Philippines. Filipino. Ayan, may tubig-tubig pa. Ito yung mga latak ng latak ng ulan. Which city? Which city? Candon. I know, no, not Candon. Salcedo is our town. Yeah. Tubig, oh. Ayan. Salcedo, Ilocosur. If you hear that place. Oh. Ay, wala ka tao-tao. Sabagay, maaga pa kasi. Oh, tatain na yung si Winnie. 7 million in the house. Thank you so much sa patamsak nyo. Salamat sa mga nanonood ngayon. Saglit. Nagpopo yung aso. Like done. Thank you. Thank you so much for the like. Thank you for the 3 thumbs up. Just give me. Yeah, thank you so much. Yan may 4 na siya. Can I? Yan. Good morning, everybody. Ayan. Laki ng eye bag ko. Tahimik ang paligid. Maulap pa ang kalangitan. Uulan pa daw to mamaya. Sabi ng according to the ano ba ang tawag doon? Yun na yun. Nako. Super. Thanks, you're welcome. From where are you from, my friend? You are from? Okay, Winnie? Yan. Yeah, pabalik na. Pabalik na kami sa bahay. Tapos na ang walking. Macho.
Come on, come on. Ala. Ah. It's okay. Go, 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 go. Thank you. Ah, thank you so much. Ayan, o, tubig-tubig pa. Come on, let's go. Let's go, let's go. Come, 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 come. Ayan, oh. Come on. Winnie. Come, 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 come. Come on. Yan, oh, tubig-tubig pa dito banda. Ito yung latak ng ano, oh. Grabe siya. Inaanod yung mga fertilizer ng ano, mga laban. Ay, gosh. Oo, dito na lang kami mag-iikot kasi pati dito banda ay tubig-tubig pa. Kaya dito na lang kami sa may looban mag-iikot. Thank you so much sa mga nanood or mga nag-stay, sa mga nagtamsak dyan. Thank you. So, saan man po tayo naroon mga kapatid, ano? Let us stay safe. Gabay at protection ng ating Panginoon na mapasa ating lahat, lalo na sa mga ganitong sitwasyon. Yung weather is bago-bago pa. Come on, Minnie. What's that? What are you doing? Let's go, let's go, let's go. Let's go. Ingat-ingat. Kunting ingat lang po tayo. Saan man po tayo naroon. At maging alerto. Ano ba to? Come on, come here. Let's go. Yan. Okay, so naka 12 minutes na po tayo sa ating live. I will end up now this. Yeah, thank you so much sa mga nanood at mga manunood. Laki ng eyebag ko. Thank you, thank you. Stay safe and God bless everybody. Everyone. Bye-bye. Thank you so much.